Pero pagdating po sa usapang kayamanan, mayroon pong requirements ay nagdadala ng wealth and prosperity. Nag-a-attract din po siya ng good energy. Ito po sinasabing mag-aakyat dahil po pataas po kumbaga yung ating income talagang lalaki. Gawin po natin yung arrangement ng pataas Maaari po kayong gumamit ng... Hello everyone! This is Hermie Sunako of Mini Dino Park and Eco Garden and welcome back sa ating YouTube channel. And for today's video, ang pag-uusapan po natin ay about sa mga halaman na mag-aakyat ng pera sa ating bahay kapag meron tayo, Marami na po tayong na-take up na lucky plants, Pero nagkakaroon tayo ng confusion about dun sa mga lucky plants kung para saan ba sila. Kasi meron po tayong mga lucky plants for good fortune. Meron po tayong lucky plants para sa pag-ibig. At syempre, meron po tayong lucky plants para dun sa tinatawag nating wealth. O yung mga halaman na maghahatak ng pera, Ito po sinasabing mag-aakyat dahil po pataas po, Kumbaga yung ating income talagang lalaki at dadami, At the same time, magkakaroon po tayo ng masaganang buhay kapag halimbawa meron tayo ng halaman na to. Ano-ano nga ba yung mga halaman na yan? Malalaman nyo na po sa ating pagbabalik. Kaya kung ready na kayo mga ka-MDP, tutok lang po. And we're back mga ka-MDP at ngayon nga po pag-usapan natin yung mga money plants kung tawagin Sinasabing money plants sila dahil po sila po yung halaman na magdadala sa atin ng pera. Pero yung ating mga money plants na sobrang dami po ng uri niyan Pero ito pong anim na to, sila po yung papataas, yung bibigay sa ating pera. Kumbaga, hindi lang basta mag-attract ng pera, kundi po tuloy-tuloy at pataas na pagpasok ng pera sa atin at meron po akong anim sa ating listahan anim na halaman yan na talaga namang makikita nyo po base dun sa kanilang mga itsura na talagang sumisimbolo sila ng wealth. So simulan na po natin. Habang iniikot natin yung ating garden, papakita ko po sa inyo isa-isa. Sa una nating listahan, ito pong ating mga Swiss cheese money plants. Yan pong Swiss cheese money plants, marami po yung uri Basta po nasa pamilya ng Monstera, yan po ay tinatawag na mga Swiss cheese plant Pero ito pong mga Swiss cheese plants, bukod po sa magaganda na sila dahil po dun sa kanilang mga kakaibang itsura ng mga dahon, yung mga parang butas-butas, punit-punit, mabibilog, yan po ay sumisimbolo ng wealth At ito po, Adansonia ay yung isa sa mga klase nila Sinasabi po nga itong Swiss cheese money plants ay nagdadala ng wealth and prosperity. Nag-a-attract din po siya ng good energy at the same time po yung kanyang mga leaves, kilala po yan sa pagiging maswerte dahil dun sa kanyang kulay green na sumisimbolo ng pag-asa. Kilala din po ang halaman na to sa pag-release ng positive vibes. Kaya magandang-maganda po na meron kayo nito sa bahay Dahil sinasabi po na ang halamang ito kapag meron kayo, tumataas po yung porsyento na talagang magkakaroon kayo ng pera at lalago po yung inyong mga kayamanan. Sa pangalawa po nating halaman, ito pong lucky bamboo. Pero itong lucky bamboo po, alam naman nating maswerte Pero pagdating po sa usapang kayamanan, mayroon pong requirements na tinutukoy dyan Kailangan po 5 stock At yung 5 stock po, yan ay nangangahulugan ng wealth. So yung 5 stock po na yan sumisimbolo ng tinatawag nating 5 elements of feng shui. At kailangan po dun sa arrangement nyo ng lucky bamboo nyo, kompleto po yung 5 elements tulad po ng water. Yan, sa tubig nyo po ilagay, tapos lagyan nyo po ng coins. Ayan, tapos yung pong red na ribbon, yan yung sumisimbolo ng fire. Tapos ito naman po yung wood na simbolo. Yung mga pebbles or rock po na ilalagay nyo dyan, yun naman po ang sumisimbolo ng earth. So yan po yung mga simbolismo ng ating lucky bamboo, no. Meron po tayong ginawang video yung paraan ng pag-arrange niyang maswerte nating lucky bamboo. Ilalagay ko po dito yung link, ano, para mapanood niyo po, para po alam niyo na yung halaman na yon, yun po yung sumisimbolo ng wealth. So ito po yung ating lucky bamboo o Dracena Sanderiana po yung tawag natin, ano, dahil hindi naman po siya actually bamboo, no, kundi Dracena plants po siya. Kaya lang po talagang may pagkakahawig sa bamboo yung kanyang mga stalks, kaya siya tinawag na bamboo. Pero ito po, alam naman natin na maganda ito sa business, at the same time sa ating bahay. Kapag inilagay natin ito sa ating wealth na area, eh talaga pong magbibigay sa atin ng paakyat na simbolismo ng pera, no. Kaya po, yan po yung ating pangalawang halaman, yung ating lucky bamboo. Sa pangatlo po nating halaman, ito pong mga money tree. Tinatawag rin po yung Pachira Aquatica, Malabar chestnut, Saba nuts. Yan po yung mga pangalan niya, no. At alam naman po natin na maswerte na po itong money tree, no. Pero sinasabi po na ito ay sumisimbolo ng paakyat na kayamanan kapag halimbawa pong nakakita tayo nung 7 dahon. So this one is 7 dahon, kaya napakaswerte po natin dahil meron tayo ditong 7 dahon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And bihira po yan yung maka 7 dahon, pero eventually po magkakaganyan yung mga Pachira Aquatica nyo o yung ating money tree kapag talagang lumalaki na sila, no. Pero usually po kahit malaki na, ang nabubuo kasing dahon is 5, 6, pero ito pong 7, maganda na po yan. At may mga simbolismo rin po tayo ng bilang ng mga dahon yan, ano. Maaari nyo pong balikan sa ating playlist yung mga simbolismo nitong bilang ng dahon ng mga money tree. Ang pang-apat naman nating halaman ay ito pong mga potos, ano. Tinagurian po siyang fastest growing money plants dahil nga po sa napakabilis lumago at napakabilis talagang dumami. At sinisimbolo po niyan talaga dahil nga sa kanyang kabilisan sa pagdami, mabilis din po at paakyat yung pagdami ng ating pera. Dahil din po dun sa kanyang extraordinary appearance na animoy mga parang puso at mabibilog na dahon, ito po ay sumisimbolo ng kayamanan. Sinasabi po na siya ay nagdadala ng pera sa ating bahay. At bukod po dyan, dahil madali pong alagaan, madali din ang pagpasok ng pera. Make sure lang po na kung ang inyong pong potos ay gumagapang, katulad po nito, pababa po yung paggapang niya, gawin po natin yung arrangement ng pataas, ano. Maaari po kayong gumamit ng pole, yan, sa pag-design, or pwede naman din po na itali nyo siya, no, na papataas. At maganda po dapat yung tubo niya is upward, para upward din po yung swerte na papasok sa inyo, at syempre upward po yung simbolismo ng kaperahan. So mas masagana po, ano, kapag halimbawang upward yung ating pagdi-display nitong ating mga photos. Sa panglima naman nating halaman, ito pong Chinese money plants o mas kilala sa Pilea, no. Yung halaman na yan ay tinagurian ding mirror plants. Minsan po tinatawag na UFO plants, bender plants, or pancake plant. Minsan din po ang tawag dyan missionary plant, ano, kasi sa iba't ibang lugar talaga iba-iba po yung katawagan dyan. Dahil po dun sa kanyang bilog-bilog na dahon, napakaganda, no, na animoy hugis pera, eh talaga pong nag-a-attract siya ng money. Yan po ang simbolismo. Ito pong decorative plant natin na ito, nagdadala po siya ng pataas na kayamanan, ano. At kung halimbawa pong i-display nyo siya, ilagay nyo po siya sa mas mataas na parte, no, ng inyong lugar. Kung halimbawa po yung level po ng inyong mga design o display sa bahay, kailangan po mas mataas siya. At maganda po iyan dahil itong Chinese money plants, bukod sa nagdadagdag ng kagandahan, ay sumisimbolo po ng pataas na kayamanan. At sa panghuling-huli po nating halaman, ito pong mga jade plants. Alam naman natin na ang mga jade plants ay nagpupurifies ng indoor air, at yung mga halaman po na kadalasan na nagpupurify ng hangin at may magandang benepisyo sa atin, kasama po yan doon sa masuswerteng halaman. Dahil po sa kanyang round coin shape na leaves ay talaga naman pong sumisimbolo po yan ng kayamanan. At sinasabi nga po na habang tumataas yung stem ng inyong mga jade, papataas din po yung pagpasok sa inyo ng pera. Dahil din po dun sa kulay ng kanyang mga dahon. Dahil kung mapapansin nyo po, minsan ang ating jade nagiging parang madilaw-dilaw na mamula-mula. At yung kanyang pagka-yellow ay parang mga gold. At sumisimbolo po yan ng talagang precious na treasure, ano. Kung ang jade nyo naman po ay nagkulay ng deep green na parang animoy gemstone na jade, yan po ay sumisimbolo rin ng kayamanan. So ito pong jade, dahil dun sa kanyang mga dahon, tinaguri ang isa sa mga halaman na aakyat sa atin ng pera kapag meron tayo nito sa ating bahay. Yan na po yung ating 6 na halaman. Nakompleto nyo na ba yan? O meron na ba kayo nyan? I-comment nyo lang po dito sa baba, ano, kung halimbawang meron na po kayo ng mga halaman na yan. So ayan mga ka-MDP, napanood nyo na po yung ating video at nalaman nyo na po yung 6 na halaman. Kung gusto nyo po ng pataas at paakyat na pagpasok sa inyo ng pera, ito pong mga halaman yung alagaan nyo, no? Pero paalala lang po, ito po yung mga gabay na halaman lamang, no, na maaari nating gamitin sa ating pamumuhay. Nasa ating kamay pa rin po, ano, yung ating kapalaran. At kung halimbawa tatamad-tamad tayo, kahit ano pang mga halamang gabay ang ilagay natin sa ating bahay, hindi rin po yan uubra. Kapag hindi rin po tayo naniniwala, syempre kapag walang paniniwala, wala rin po yung attraction, ano, at hindi rin po yan uubra at hindi nyo rin magagamit yung mga halaman na yan. Dapat po buong buo yung trust natin sa mga halaman para na sa gayon maganda po yung pagpasok sa atin ng good energy na tinatawag. Sabi ko nga po, manalangin sa Diyos, sabayan ng pagkilos, ang ating kasipagan at pupupunyagi. Yan po yung magiging susi para maabot natin yung pinapangarap at mithiin natin sa buhay. Thank you so much mga ka-MDP sa inyong panonood. At yan po, sa mga hindi pa nagsasubscribe sa ating YouTube channel, kung bet nyo po yung ganitong usapan, yung plants and gardening, simbolismo ng halaman, mag-subscribe na po kayo, no? Huwag nyo pong kalimutang i-hit yung notification bell para laging updated sa aming latest uploads, pati po sa iba't iba nating social media accounts, sa ating TikTok, Instagram, Facebook pages. Search lang po Hermie Sonajo or Mini Dino Park and Eco Garden. Makikita nyo na yan. Salamat ng maraming mga ka-MDP, and this is Hermie Sonajo nagsasabi sa inyo ng happy planting. Bye-bye!